Naimbag nga bigatay aming kakabsat, adata gayon tati probinsya iti La Union, ili iti Rosario, at ating kapapanayaming ngayong araw na ito ang nag-iisa, isa sa mga pinakamagandang mukha sa social media. Pinagmamalaki ng Rosario La Union, walang iba kundi si Maria Nerissa Schroyer. Ayan, ang gandang, ang pretty bata. So tayo ngayon ay may konting panayam sa kanya. Kaya umpisahan na po natin yung ating pag-interview sa ating magandang dalaga. Anak, so ang unang katanungan ko para sa iyo ay ano ang Ilocano Defenders para sa iyo? Ang Ilocano Defenders po ay isang grupo na nabuo para ipagtanggol yung mga Ilocano na naaapi sa syudad ng Manila. So, anak, para sa iyo, okay, ang nanay mo is Ilocano, tama? And your father is? British. So, nag-Ilocano rin si mami sa bahay. Ayan. So, ano yung paborito mo o yung pinakagusto mong Ilocano words na? Para sa akin po yung Ilocano na singlet. Kasi nakilala po yung mga Tagalaw na mababait. Ayan. Humble and beautiful. Ganyan. Yes. So, anak, anong magiging message mo para sa ating Ilocano Defenders team? My message for the Ilocano Defenders team is that they should continue what they are doing, not only to promote the rights of the people who's in need. Agyaman nakta miyembro nakta Ilocano Defenders. Sana po ay lahat magbigay tugon sa mga karapatan ng ating bayan. Ilocano Defenders ang kailangan.